guys, my name is Jessica Aliego. Today I just want to share to you yung nabili ko today na na Lomo Instant camera. Like kung narinig niyo na po yun at may idea kayo yung yung Polaroid, parang ganun din siya. Actually, yung ginagamit na film sa Polaroid, ganun din. Binili ko lang po siya na second hand. Ayoko bumili ng brand new. I just want to be a practical po kasi napakamahal ng ng brand new nito, almost 9,000, yung iba pa nga 10,000 sa online. So ito, binili ko lang siya sa carousel. Actually, yung naka-price doon, 4,500. And alam niyo na, kuripot akong naging practical lang ako. Nanghingi ako ng discount, 2,500. But, medyo malayo kasi yung bahay niya at bahay ko. So, siya na lang yung pumunta doon sa meetup namin at nagpapa-add siya ng 300. So, bali yung nabayaran ko lahat, 2,800. Actually, worth it din naman kasi yung, as I said, pag binili mo siya ng brand new, almost 9,000. Then, hindi din naman ata siya nagamit sa nakikita ko. Mag-unboxing lang ako. Papakita ko sa inyo. Hindi ko pa siya na-try. So, kailangan ko pa mag-review. Re-research ko na lang sa YouTube. Ito po yung lens niya. Bali, tatlo yung lens niya. Based on my other review po kasi, medyo mas maganda siya kaysa Polaroid, yung old Polaroid before. Medyo wide yung kuha nito. Wide yung picture. Yan. And may strap na siya. Libre. Ito po yung itsura niya. Pwede mo siya papalitan. Napapalitan yung lens siya. Bali yung lens nito. Ito. Bali tatlo siya. Yung hindi ko masyadong familiar. Papraktisan ko pa mamaya. And then, meron dito po. Saan ba ito galing? May cover din talaga. Yan. So, i-unbox ko lang. Hindi ko pa, may film na siya sa loob. Ayaw ko nang buksan kasi binuksan na ng lalaki at saka ini-insert niya na sa loob. Sabi niya, wag ko na daw buksan. Kasi baka, itong klaseng camera na kasi, itong klaseng camera na to kasi, pag may lalabas na picture ka agad-agad, tapos pag nahanginan, doon mo na makikita unti-unti yung yung picture. And, ano to? Ito yung cover to dito. Itong cover siya. Medyo maganda Can you imagine? Price niya sa carousel, it's 4,500. Tapos nakuha ko siya ng 2,800 all in all. Yan. Maganda siya. Kaso parang walang bag. Ito kasi kailangan ng bag kasi pag hinawakan mo siya sa personal, fake leather siya dito sa top. So napaka-sensitive pag nabangga mo siya ng hard thing. Nagagasgas agad. At ito. See? Parang hindi siya used, di ba? Medyo, maganda pa naman. Sana mag-work. Kinry namin kanina, hindi siya nag-click. Siguro walang battery, so kailangan ko pa siyang bilhan ng battery bukas. At may mga example siyang pictures here. Ito yung maging resulta niya pagkalabas. Parang ganito din. Medyo fake nga lang to, pero hindi ito talaga exactly kasi papel lang eh. Pero ganito yung itsura niya. Yan. Excited akong gagamitin kasi pupunta kami ng Boracay sa Sunday with my fiancé. So, I'm looking forward to use this one. And, may ganito din. Sorry guys, magsiserve na tayo. Wala kasi ako ibang gamit eh. Napaghahawakan na yan. Cellphone na kasi gamit ko. Dito, ito ata yung guide kung paano gagamitin. So, at ito, mga guide lang to. Ganito lang. So this coming Sunday, magbibideo na lang din ako ulit at idudugtong ko na lang. Papakita ko sa inyo kung paano gagamitin, paano mag-workout. So that's it. My Lomo Instant camera. That's all guys. Thank you so much. See you soon again for my next vlog. Thank you. So that's it. That's all guys. Thank you so much. So see you on my next vlog na naman ulit. Pupunta kami ng Boracay this coming Sunday. So gagamitin ko siya. Papakita ko sa inyo kung paano siya mag-workout. Thank you.